Nyo dito at sa mainit yung pagtanggap sa FPJ's Batang Quiapo. Sana po tulungan niyo po kami para maipakalat po ang word na sa February 13 na po ang umpisa. Sana suportahan, subaybayan, mahalin gabi-gabi. Katulad po ng lahat ng suporta at pagmamahal na binigay niyo po sa FPJ's Provinciano. Sobrang proud po kami na to be part of FPJ's Batang Quiapo, and kayo po bilang Pilipino mapapanood niyo yung FPJ's Batang Quiapo. I'm sure magiging proud din po kayo kasi it's Filipino made. Tsaka yan, kay Direk Coco. So yun, maraming salamat po. Yun, dagang salamat sa lahat po ng mga Cebuano, sa lahat ng mga presko na nandito ngayon. Maraming salamat po talaga sa pagsuporta at pagmamahal ninyo. Lalong-lalo na po sa ibinigay nyo sa FPJ sa Provinciano na ngayon naman po sana isuportahan nyo rin po kami sa bata.